Hello, July 1 ngunyan, 2017. Maralayas kami. Di kami madalang ang kawat ni Pacquiao, makapapicture man lamang duman sa iyang kamao. Ngayon, pahalik kami ngunyan, igiyang kabig sa Taygum. May mga aagihan mi itong babakalo ni Embel na car seat ni sa ka-stroller tagarakula ng mga akit. Nagbakal ng bagong car seat para ki kasta dakula na piot na siya duman sa dati niyang car seat, kaya nagbakal ng bago. Digdi oh. What is that? Nag-traffic kami. Ay, grabe oh. Alam mo, karambuno. Ayan ang aksidente. Okay, Sabi na naman. Makuha kami ice cream na free. Mari mo din na talaga diwahan na mami. Oo. Tapos, pag nakulan na, pwedeng tanggalon na lang ni mami. Kagibo, ano? Ayun. May isog lang. Ay, mayo na. Yung turkey. Hinali na. Ay, ano ba gagawin? Mayo na. Yung turkey. Ka-favorite din. Layo na si kamao ni Pacquiao. Hinali na. Suya na. May ano dyan? May event ba nga?
step mo na tatabing ni Ah, Diyan ang sabi lagi. Saka ang kuyan kampuso na kuyan. nakuha na si ate. Dahil kambag niya. Ganyan na nila ang mga lugod na sa likod. Yun nakadurok pati. Talagang si Kamao, suya na. Talagang si Kamao. Ay, di ka parang. Ha? Di mo, bawal niya Da, bawal ito. Giniro ang tao. Nagbabalyo kami igli sa tulay. Pauli na kami. Di mo nahanap si Kamao. Dahil minalin si Kamao na alim si Chabit Singson habang may man duman magpa-picture. Punta na kami sa parking.